Alam, libre ka. Tao na kasi. Ay, yung cheese pa kay Bilo. Ay, ano mo ang singko? Pero ako, Jay, wala ka. Wala nga ni sanay sa mga ano. Pero wala ka. Hindi ko. Mira. Ano sabi mo? Hindi ko. Ano diba?
Luwas. Hindi. Ha? Wala. Wala. Nakibala ko. Sa tray, ay na. Open. Open mo.
Ngayon sila ganyan pag yung kita nagsigaw ko. Pero ano, wala. Sabi ko, dito, ginawa, tulungan ko yung ayun. Bawat hanggang, palagi. Tulungan ko yung wala. Wala.
Sombrero yan. Sa ilalim.
Ano mo, hindi yung may piso. May piso. God. Hindi ko sila ngayon ah. Hindi ko pa natin na. Ano man kaya intro? Iklik mo yun dyan. Iklik mo dyan. Ilan mo Sauce. Ano mo ito? Ano mo ito?
Ang listas mo! What? Wala na choice mo. Kailangan magsulat ng mga bulat. What? What? Isa makakaalis tayo. Gusto ko lang talaga rin sa to. Okay, sige na, Lord. Ano yun? Ang layo. Parang diba nalilay sa group? Ang lakas na dyan. Ano? Ako, wala ganyan sa Bilis na! Papansin ka, naman.
Out na siya to. Ako po, pinsa to. Dito sa pwede. Ano yung mana to? Sa doon. Ako to, pinsa to. Ay, hindi mo. Haraman. Sige, boy. Wow. Lululoy ako, Jay. Uy, Jenny, let's go. Jenny. Bukit na lang sa
Tapos nagbilang ng PI. Tapos nagbilang ng N. Nagbilang ng A. Yun na.
Marami doon si Papa yang pamilya. Si Papa. Tapos, siguro, bilingan nila. Doon si Binto Bigal.
Wait, wala, marinig. Nakamulog ka lang yun. Kasi nagilig lang dito. Wala na ito. Ano ba ako? Sino ba ito? Ano yun? Ano yun? Magkano ka tapos nakakalimutin sa mga oh, lose yung ito. Anong kulay ito? Pagkalan yung sa'yo, hindi ka na mag-sign. Oo. Sabi ko kung paano nalagaan. Ano nga ito? Pag nag-guess ka pa nga, ah, wala ba ganun yung mag-guess? Yung ulog ito pa din. Napapalungan ako. Kapatid ko din may bar sa female athlete. Mga pa-US. Madali lang mag-stage. Hindi ka boss. Mura ba madali lang din? Tayo lang. Hindi ka nag-alala. Gawa sa pagkain. Multimedia. Ikaw ka rin. Basta, palagyan ka. Diba, no? Makagawa ka. Mabuhat ako. Nakakawat ko. Sige na. Ano yan? Ano yan? Ah, science. Kapag ba yun?
palit-palit. Saka yung dala. Shit. O, kapalit-palit pa to. Siguro ba ko kasi? Ay, di yung mabuot ka naman, eh. Palit ka naman. Ay! Sorry, Marino! Kasi kaya napa, ini. Para sa rin ko daw magiging kapuras. Tapos yung ako, pero sniper. Paano si sniper? Ano yun? Hindi yun. See? Yeah. Oh. Ganda ba na dito? Siyempre, baba din. Paano? Nag-slide ka, tapos nag-ganun siya. Ano lang may pagkakot? Tapos nag-slide ka na. Kikiri buminatanda na. Kikiri buminatanda niya na yung makadala tulog. Ma-slide, tapos matipatulog lang pala ba? Ilagay, tapos ko ba? Kaya isa na nakakalit. Nakawit ka mo. Ano ba? Ay! Basta nasampang ito ko lang na. Sa akin, wala o. Ano to? Kaya nagpabala. Para rin sa luto. Para rin kasi gari. Para rin ka? Ah! Ang pagkay ko. Kaya yan dito. Ikakawatan mo dito naman ka. Yung mga tao nandun lang. Sasaw. Okay. Yan lang mag-asisili. Hindi. Iwan. Maura ba naman? Dahil ko pintay? Wala. Stephen, kababot yun. Maganda ko.
Bagyaw, pamagada, nakasiga. At tubog mo dapat kasi, dapat tuloy sa aso, nakalipan. Ulit lang po ang maliit ito. Mari na kamu, garadanan kita. Uy! Uy! Sabay kasabot mo. Anong garadanan kita? Ilit! Mama, ito ko lang. Marino! Marino nga niyo. Marino nga niyo. Marino nga niyo. Sabot ko po na kabot.
Uy, ako dyan!
Mahal na. Ano, bilay ko.
Out na sa one. Okay na. Ay! Ito na po ano?
Ako mag-iirot kami po. Pero pag-iirot, kailangan natin yun.